mga update ninyo dyan mula sa Department of Justice. Unahin natin ito ha, tagumpay ang DOJ sa kaso laban sa isang miyembro ng grupong Maute. Yusek, ano ang detalye nito? Nasiguro ng Department of Justice ang conviction ng isang miyembro ng Maute terrorist group dahil sa kasong illegal possession of explosive device. Ito ay matapos ang ayunan ng Court of Appeals ang desisyon ng Taguig Regional Trial Court Branch 266 na hatulan ng guilty si Nasifa Pundog ng miyembro ng notorious na Maute group. Nahuli ng 51st Infantry Battalion ng Philippine Army ang akusado noong August 2022 habang dala ang isang blasting cap sa Lanao del Sur. Sakay ito ng isang Tamaraw FX kung saan pitong iba pa na pinaghihinala ang miyembro rin ng Maute group ang nahuli. Na-recover sa mga sospek ang isang 81mm mortar ammunition at pipe bomb. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla, ang panalong ito ng prosecution ay isang patunay sa matibay na dedikasyon ng pamahalaan na pairalin ang rule of law at wakasan ang terorismo sa bansa. Dumako naman tayo dito sa freeze order ng Court of Appeals sa mga ari-arian ni KOJC leader Apollo Quiboloy. Nagpasalamat ang DOJ sa Court of Appeals matapos nitong ilabas ang isang freeze order sa mga ari-arian ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy at mga kapwa akusado nito. Sakop ng freeze order ang bank accounts, properties, sasakyan at maging aircraft na nakapangalan sa religious group at sa Suara Sug Media Corporation na nag-ooperate sa Sunshine Media Network International o SMNI. Sa ngayon, naharap sa dalawang arrest warrant si Quiboloy sa kasong sexual abuse at human trafficking. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla, malaking bagay ito sa gitna ng pang-iinsulto ni Quiboloy sa justice system ng bansa dahil sa kanyang patuloy na pagtatago. Sinabi pa ng kalihim na unang hakbang lang ang freeze order at para tuluyang makamit ang katotohanan at hustisya. Dito naman tayo sa isa pang balita kung saan hinatulan din ng guilty sa kasong perjury ang dating PIDEA agent na si Jonathan Morales. At tungkol saan ito, Yusek Marge? Okay, Nina. Nakamit ng DOJ ang guilty verdict laban kay dating Philippine Drug Enforcement Agency agent Jonathan Morales sa kasong perjury. Sa desisyon ng San Fernando, Pampanga Municipal Trial Court, napatunayang nagkasala sa pagbibigay ng maling testimonya si Morales noong 2011. Nagbigay ng maling pahayag si Morales noong siya ay PIDEA agent. Laban sa dalawang pinaghihinala ang drug suspects na sina Albert Co. Chua at Aaron Tan. Matapos ang ilang buwan, binawi ito ni Morales at sinabing pinilit lamang siya ng kanyang superiors na magbigay ng maling testimonya. Ayon sa korte, hindi napatunayan ni Morales na siya ay pinilit lamang at dahil dito siya ay hinatulang guilty beyond reasonable doubt. Matatandaan na idinawit din ni Morales si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., aktres na si Maricel Soriano at iba pang personalidad sa ilegal na droga. Kalaunan ay napatunayan na kasinungalingan lamang ang mga pahayag ni Morales. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla, ang insidenteng ito ay isang paalala sa lahat na sa batas, ang katotohanan at katarungan ang nangingibabaw at walang lugar ang kasinungalingan sa bansa. Maraming salamat, Yusek Marge, sa mga ibinahagi mo sa aming updates mula sa inyo dyan sa DOJ.